store right now. And we're heading to Bangkal, Guagua. Hello ka naman sa ating vlog. Ayan guys, ito na yung market, public market ng Guagua. Ayan siya. So, abangan ninyo guys dahil dito magaganap ang next video vlog ko. And I'm done doing my business, monkey business sa Bangkal, and we're heading back to Plaza Burgos, Guagua para naman yan sa ibang business naman yan. Hi guys! Welcome back to my channel. Today, I'm gonna show you and I'm going to teach you on how to make a chicken tortilla. Sariling recipe ko yan at stay tuned dahil ipapakita ko sa iyo at ipapalasap ko sa iyo kung gaano nga ba kasarap ang recipe na ito. And if you haven't subscribed to my channel yet, you can click the red or subscribe button and bell notification icon para naman updated ka na sa lahat ng happenings dito sa channel ko. At hindi lang yan, ipapasilip ko rin ang madalas kong gawin during my break time sa work ko. Panoorin natin to. Lagay mo yan sa channel mo, sinasabi ko sa'yo. Hi guys! Hello naman kayo sa channel ko. Hello! Nag-subscribe na pa kayo? Of course! Hi guys! It's my break time and ganito yung usually ginagawa ko everyday. Ayan siya. Massage. Effective siyang pampatanggal ng stress at yung maghapon ng malay. So, para sa akin, mas masarap ito. Mas nakukuha yung mga kasukasuan and yung mga joints at mga points niya kesa doon sa traditional body massage kung saan tao nga yung nagmamassage sa'yo. At yun na nga, thank you so much once again, Jo and Jan, for the appearance on my YouTube channel. Thank you so much guys for your support. At heto na nga, kung hindi ka pa nagsasubscribe dito sa channel ko para maging updated ka sa lahat ng happening sa mga vlogs ko, hit the subscribe button at ang bell notification na rin. And without further ado, eto na, I want to present to you my chicken tortilla. Thank you! So, ito lang ang mga kailangan nating ingredients para sa ating chicken tortilla. Ang marinated chicken na kinat natin para maging parang chicken nugget siya, cheese, tortilla wrapper, at ang salsa natin. So, heto na. Ready na, and let's go. Tara na, let's go. At iluto na natin ang chicken tortilla. Una, i-toast natin ang wrapper. Sunod nating iluto ang meat o ang marinated chicken natin.
Make sure guys na naka-lower heat lang ang apoy natin para hindi masunog. A few moments later. At ito na ang ating finished product, ang ating grilled chicken tortilla. And don't forget to subscribe to my channel by clicking the subscribe button and bell notification icon.